of butterfly toss. Dili na, laag ako. Sige, dakpan na ita. Di ako na po. Pahuway sa tayo. Uy, sinara no? Gabihin, oy. Karuyan mo sa Ginoo, anak. Asalan mo. Gabihin naman kayo. Ngayon, ganahan ka kung matabang sa pabuhat o pabuto. Aron sa mga kanta ko. Ninya. Ayaw mo dili, kay delikado kayo. Mga pabuto niya among gitrabaho. Dili pwede ang mga bata dili. Sige, tudluan ta mo kung managko na mo puhon. Apang sa pagkakaroon, dili mo pwede kay mga bata pa mo. Simba ko masayok mo sa pagbuhat. Posible na mga sunog tang tanan. Ay, sige na lang, May. Adto na lang, May. Di mo ito sa banani? Sige. Manigas na pabilo. Ato, buta nga po ng dagan. Bulbura. Señor Santo Niño, tabangan kami. Luwas ka ang mga bata. Ayaw ito kung kamay mahitabo kanila. Ipadama ka kami. Huwag kami nagruso. Ikaw ang among manlulubos. Huwag kaluwasan. Maluwi ka.
Santo Niño, salamat sa giya mo, di mo kaming ipalagaran. Salamat sa pagtanggap mo sa kagawatan, kung sa kami nagdalan kami. Mga higala, contention number 5. Kausa sa kabatanunang babaganon sa Purok Bombshell o Butterfly Toss. Representing Cluster 1, Purok Bombshell and Purok Butterfly